Rain, rain. Ano? Yan ang sitwasyon ngayon dito guys. Ang lamig, mahangin na maulan. December 3. Ay no, January 3. Rainy, rainy day. Come inside. Ay na. Di ka ton kay mangugi na siya kay. Mama pagasan. Guys, busy rin ang sasakyan, no? Ano, doon ang lalim ng tubig, oh. Lalim ng tubig doon. Mama, lo sa taliguran na. Maran, bahas. Ay, yun na, lamig! Ang ulan, ulan. Taali ni. Ang ulan, oh. Pagkakasaan ko niya. Saan? Pwede na natin kulong din. Isang hangin. Yan, tignan yung flag. Oh. Yan, ang punong kahoy. Oh. Grabe guys. Sobrang biglang lumamig. Tapos tingnan umakay. Saan yan? So, pwede kulang ng PPC. Guys, grabe ang sasakyan, busy rin sila pagkukuha ng mga anak nila. Marwa, want to play. Lumakas ang ulan ulit. Grabe. Anak, bibib! Ay! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nahulog lahat. Doon po ni baba ni namba. Ay! Bismillah! Ya Allah. Guys, pag uulan dito, grabe, maraming how many years ngayon pa talaga ulit ulan ng ganitong kalakas na naman. When? Ha? Ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. You see the tree?
guys. Grabe. It will flood it now. Allah Akbar. Bibi, garib hada sayara malenta. Sana kala mawat kalit tu. Alhamdulillah maafi.